passion pala ngayon na Feels like a perfect night. You tap like it stirs. What? Sabi mo! Perfect night. Yeah, we're having a confusing lonely at the Oh my same God, Taylor Swift. time. I don't know about you, but I'm feeling 22. Ang tagal ko bago maulaan. Pero ano ko yung Taylor Swift yun eh. Ay, yung favorite ko to. Sabi mo na. Wala pati, ano pala, instrumental. May passion pala ngayon. Day after day, I was faced a world of strangers where I don't belong. I won't last a day without you by the Camp And I was Carpenters. no getting old. Mamemoy cut, be. Feel up, feel! Gangnam Style? Humingang malalim. Kumikit na notan. Ano yun, be? Na mabalik matika. Na Bakalaya. Oh my gosh, bago kanta. Sabi Sabi sa'yo, Carpenters eh. Ala nang Maki! Kailan? Zombie? Hindi. Yung parang Charades. naging charade. Multo. Naging charade yun. Wala palang ganun. Saying goodbye is never an easy thing. And I would try you down from leaving. Love will you know. Lapit din yung back! Lapit din yung back! Kala ko hindi niya pa mahuhula. Love will you know. Pinanta niya na. Okay, sino nanalo? Siya. Ay, nanalo pa ako sa lagi ngayon. So, congratulations to me. Congratulations to you. Kasi nakumanta ka pa din. Ngayon, gusto niyo pang mapanood yung mga ganitong klaseng pagmumukha. Uy, lapit ka daw. Ang ganda ng mukha nito, oh. Natural. Di rin, ito rin, oh. Natural. Diba? O sa'yo, ano? Natural. Organic, gano'n. Salamat. Doc. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.